Let's learn Bicol, Tagalog, and English phrases. Who is this? Sino ito? Sisay ini? You made it. Nagawa mo. Nagibo mo. Let me think. Pag-isipan ko. Pag-isipan ko. Is that all? Iyan lang ba? Iyan sana? Did you do this? Ikaw ba may gawa nito? Ika may gibo ka ini? It can't be. Hindi maaari. Dai pwede. Is he sick? May sakit siya? May helang siya? I'm afraid. Takot ako. Takot ako. Do you mind? Ayos lang ba? Ayos lang si mo? Are you done? Tapos ka na? Tapos ka na? Have a seat. Maupo ka. Tukaw. Or tumukaw ka. Was it good? Maganda ba? Maray man? You should try it. Subukan mo. Baluun mo. Or purbaran mo. How old are you? Ilang taon ka na? Pirang taon ka na? Or pira na ang edad mo? Let me guess. Hulaan ko. Ukudon ko.